Oh, ito ano nga rin mo, Noy? Ariel. Oh. Ay, gwapo yan. Ito pangalan ng Ariel. Ay malam, ikaw talaga ang minamahal ko. Babagyan ako na rin. Piling ko Catherine! Sana nag-aaral ko, Catherine. pusong nagturo sa ilang taong nagtiis sa'yo pag-ibig. Ano naman ang ginawakan sa mga puso ay para lang sa'yo. Uy! Salamat. Thank you!